See my grandfather. Yan, phase 1 nag-start na siya. Ito ay iris. Pero iba ang kulay niya. Tapos ditong banda late din silang nag-flower. Ayan. Ano siya ah. Ganyan talaga ang design ng flower niya. Marami pang ano hindi nag-bloom. Nag-bloom na siya. Yung ito yung kahapon kaya. Ayan, nag-bloom na siya. Ang ganda ng kulay nito ay natutumba na siya. Ito siya, oh. Oh, darker ang kulay niya. Ayan. Darker ang kulay niya. Ay, lighter ang kulay niya nito. Lighter na ganon. Tapos doon, dyan, darker siya. Tingnan nyo, oh. Ibang kulay nito. Ah, yan. Tapos ito, iba din ang kulay nito. Natutumba kasi malakas ang hangin. Ganito talaga ang design ng flower niya. Yan. Ganito yung kulay ng isa. Tingnan nyo. Medyo ano siya. Very lighter siya. Ganyan. Very lighter ito. Pala yung ano na plant ko last time. Last few days. Yan na siya. Diba ang ganda ng flower niya? Yan, linagay ko yung pangalan niya doon. Monday. Ito yung ano, na-upload ko, na binili ko. Yan siya, nag-flower ng isa. May dalawa pang di nag-bloom. Ang ganda niya. So pretty. Pandak siya. Hindi masyadong matangkad. Ang ganda ng kulay niya. Yung dalawa, di pa siya nag-bloom. Yung dalawa pa ang hindi. Oh, tapos ito yun, oh. Nag-i-start na siyang magbulaklak. Ayan. Malapit na siyang magbulaklak nito. Pink ang kulay nito. Ayan. Tapos ito yung chives. Ayan. Nag-flower din siya. Maganda din ang flower nila. Ito chives is onion din siya. Maliliit lang ang stem nila. Ganyan siya kaliit. Pero it's onion din. Yep. Cheers. Yeah. Ang ganda din ng flower niya. Yan, may ulan kasi. Ganda din ng basa. Yun sa baba niya.
na flood. May tubig. Yan siya, may tubig. Tapos may maraming duck doon. Oh, naglalaro yung mga ducks. Yung ducks. Yan oh, na flood. Pati sa kabila. Ala, tignan nyo yung ano, doon oh. Maraming tubig. Hala, yung patatas na tinanim ko, lumabas. Tignan nyo siya oh. Maraming tubig. Kasi dito banda mababa. Malakas kasi yung ulan kahapon. Na-miss ko. So, ito na pala yung mga potatoes ko na tinanim ko. Ayan. Malalaki na sila. Ang ganda nila. Ayan. Hanggang doon. Nauna ko itong tinanim, yan. Kaya medyo malalaki na sila. Tapos ito, katatanim ko lang yan. So, bago ko lang na linagay. Maliliit pa sila. Healthy sila. Happy sila kasi umulan. Kahapon grabe yung ulan. Flood yung banda dyan. Ngayon wala naman. Gusto ko lang mag-walking sa labas kasi ano lang ngayon umaambon lang. Kahapon talagang full day pero may konti lang na nag-stop. Ngayon na drain na yung tubig dyan. Kahapon ano siya, flood. Ayan. Pati dito wala na, nag-drain na yung ano. Walking lang ako dito sa labas. Umaambon lang, konti lang. Ayan, na-drain naman. Wala na yung mga ducks. Wala na yung ducks. Kahapon ang dami ng ducks dyan. Tapos nagsiswimming sila. Swimming sila ay wala na. Kasi na-drain na yung tubig. Baby? Yes. So, how many you have? One.
Okay, babies. Okay, fine. Bye-bye. Oh, that's so cool. That's so cute. Okay. Yeah, here. You can go now. Bye. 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 Little bird. Hello, bye. Okay, you can go now. Go. It's okay. Yan na. Nakikita? Oh, tatlo ang itlog. Bakit puro tatlo ang itlog nila? Ah, yun na pala. Okay. Oh, yan oh. Yung mag-asawa. Sila siguro yan. Oh, sige, balik na kayo. Balik na kayo. Okay, bye. Bye. Yan, bumalik na yung ano, yung ibon. Kasi sabi ko, silipin ko lang. Yan, bumalik na siya doon. Nung umalis na ako kasi binidyo ko lang, bumalik na rin siya kaagad. Malalaki na yung anak niya. Kasi sabi ni Jowa, ba't ang tagal yung ano dyan, yung ibon? Sabi niya. Kaya gusto kong silipin, kaya yan, nasilip ko, ginamit ko itong ano, selfie stick para makita yung ano, yung ibon sa loob. Ganun pa pala sila. Tapos dito sa kabila, nakita ng asawa ko, nakita niya na may nest uli doon sa kabila doon. Yun. Yan, bumalik na rin siya kaagad. Yan, nakikita niya. Bumalik na rin siya kaagad. Clear yung bintana namin. Yan, nakikita niyo yung yellow bird. Yellow bird. First time kong nakikita ng ganun na ibon dito. Dito ako nakaupo. Dito kasi ako nag-i-exercise. Tapos nakatingin doon sa ano, bintana. Kasi magandang habang nag-i-exercise harapan sa bintana, oh. Yun. Nakita ko yung ano, yung yellow na ibon. Blurred kasi sa labas kasi ngayon umuulan, kaya blurred yung ano, yung sa bintana. Kaya di clear ang pagkakuha ko. Eksakto naman na ano, na hawak ko ang phone ko kasi nakikinig lang ako sa music. Kayo yun. Nakuha ko pero hindi clear ang pagkakuha ko sa ibon. Sayang. Sabi nga ni Jowa, minsan din niya nakita yun. Yeah.